Hey everyone, welcome to Talk with Leo. Based dun sa thumbnail na ginawa natin, Road to Pangandoy. So Pangandoy is a Bisaya or a Cebuano term, means pangarap in Tagalog, dreams, aspirations, ambitions in life. So ang sarap balikan and sana mapulutan ng aral yung kwento ko kasi alam mo yun, bihira ko lang i-share yung story ko. So ngayon kong i-share sa inyo paano at sino ang tumulong sa akin para makatapos sa pag-aaral. Kung sa laylayan lang yung pag-uusapan sa buhay. Wow, drama eh, no? Kung kayo ay nasa laylayan, kami, down pa dun sa laylayan. Kasi my parents, yung mama ko, yung papa ko, talagang give up na magpaaral sa amin ng college. So abangan kung sino at paano ako nakatapos at maging guro. So, ang sarap lang talagang i-share sa inyo yung mga bagay-bagay na naranasan mo at doon ka natuto at alam mo yon kahit hinagupit ka ng tadhana, kumbaga. Itong mga logo na to, yung makita nyo yun sa first slide, yung mga logo na yon, yun yung mga schools na humubog at humulma sa akin. So, I'm proud Bisaya, I'm proud Cebuano. So, doon talaga ako sa province lumaki. Kahit yata baliktad rin yung mga lingwahe at dialect ng mga Bisaya. So, sobrang alam na alam ko. So, this one, yung first picture ng school is Kabaliwan Elementary School. So, hindi ibig sabihin na Kabaliwan baliw root word. Tama yon. Pero value, it's a value means, kung hindi ako nagkamali ha, kung hindi ako nagkamali. So, value is a plant na ginagawang pamaypay, banig, at saka mga decorative ornaments, right? So, doon nililift yung pangalan ng Kabaliwan Elementary School. So, ang school na yon is hanggang grade 5 lang yung time na yon, yung time ko. So, hanggang grade 3 lang ako dito nag-aral. So, nung grade 4 ako, pero bago yon, itong school na to, dito talaga ako hinulma. Alam mo yung hene-pene, pinamemorize sa amin yun ng teacher ko. So, si Ma'am Sanchez yon, napakagaling. Alam mo yon yung pero after nun, yung mga vacant time namin, kasi may recess at whole day yung turo doon. So, sa likod ng school, may padaus-dusan doon, sobrang taas na padaus-dusan. Alam mo yun, yung gilid ng school, tapos padaus-dusan. So, doon ako, alam mo yun, kahit nakabaliktad-baliktad kayo, sobrang saya talaga. So, ito yung unang humulma sa pagkatao ko, yung school na to, yung Kabaliwan Elementary School. Now on, hanggang grade 6 na sila. So dati parang grade 5 lang namin or baka grade 6 na din kasi lumipat ako, nag-transferred ako dun sa isang school, which is, ito yung sasabihin ko ulit. So, bakit ako napunta doon sa Kabaliwan Elementary School, itong school na to? Kasi may bundok kami. Hindi naman talaga sa amin. Bundok ng lolo ko. So, yung lolo ko talaga yung may-ari. So, hinati-hati yon yung bundok na yon. So, ilan silang magkakapatid nung papa ko. So, alam mo yun, sobrang layo. It's more than 3 kilometers from the area kung saan kami nakatira. May bahay kami doon. Pero yung school, sobrang lapit lang. Parang mga 3 tumbling lang yata, makarating ka agad sa school. Pero yung pamumuhay, malayo. So, nag-decide yung family ko na lumipat kami or mag-transfer kami sa ibang school. Parents ko, sabi na, of course, hindi pa namin alam yun kasi you're grade 2, grade 3 pa. Wala pa talaga kayong kamuang-muang sa mundo. Ang ginagawa nyo lang is to follow your parents. So, doon naman kami sa Palayan, sa Marhen Elementary School. Pero yung ano talaga, yung area ko is, ang pangalan pa doon,
Sitio Sudlon. Sitio Sudlon. So, ibig sabihin, sitio pa siya. Hindi siya sa mismong barangay ng Marhen. It's not margin kasi margin, it's Marhen yung pag-pronounce sa amin. So, lumipat ako sa Marhen Elementary School, grade 4 ako. So, sa laki ng ground at saka transfer ka, alam mo yon, medyo nag-adjust ka din kasi sa daming mga bata at saka medyo hasa na din yung mga bata doon. Kahit hindi naman sobrang dami, pero ang gagaling din ng mga bata. So, nakipag-compete ka. Kaso nga lang, ang problem namin, dahil sa sitio nga kami, nilalakad pa namin yung bahay na nilalakad pa namin from our house going to school. Tapos ang nilalakaran pa namin yung halos nilalakaran din ng kalabaw kasi wala namang kami area doon. Ganito lang yung Pilapil, 'di ba? Tapos yung Pilapil, dadaanan siya ng tubig. So yung yung part nung yung ibang mga bata hindi na sila naglagay ng mga pantalon or ang palda tinataas nila kasi nga yung dew ng rice sa rice fields maganito-ganito kasi kayo kasi hanggang tuhod talaga yung ang lalim hanggang tuhod. So alam mo yun, bit-bit mo yung tsinelas mo. So ganun kahirap talaga yung napagdaanan ko. Pero yung family namin at saka nag-enjoy din kami, right? Hindi namin alam na ganun mahirap pala kami. Pero ramdam mo kasi wala kayong TV. Kami, wala kaming TV. Grade 4, grade 5, grade 6 ako sa Marhen Elementary School. Diyan ako nag-graduate. At hindi ko talaga makalimutan yun kasi medyo nasanay ako dun sa, alam mo yun, way ng pagtuturo. Sobrang gusto ko. So, nag-enjoy ako dyan. Tapos yung si Papa, sobrang higpit. Kahit umiinom yun, sobrang higpit sa amin. Pag aral talaga. So, yung ate ko din sobrang higpit sa pagtuturo. Siya yung panganay namin. Siya yung nagturo sa akin kung paano magsulat. So, kasi ang ganda ng sulat ng ate ko. So, siya yung nagturo sa akin paano magsulat. Tapos, pinapalo niya yung kamay para matuto. So, thumbs up ako dun sa ate ko. Tapos, yun. Back to the grades. Medyo okay yung grades ko dyan sa Marhen Elementary School. Kasi, ito yung school na to. So, na-miss ko, gusto ko nga balikan tong school na to. Kasi, alam mo yun, na-miss mo kung ganito pa rin yung area, ganito pa rin yung mga ginagawa mo mga garden. Right? Nakaka-miss yung school. So, nung high school na ako, ah, mas lalo kong naintindihan ang hirap ng mundo. Kasi before kaming pumunta sa school, um, maglilinis muna kami ng palayan. So, may timer yun si Papa bago mag 7 o'clock. So, gigising kami kasi sobrang agay, around 4:30, lalo na yun pag yung palay ay alam mo yun, kung may tubig na dumating, tapos magtatanim na kayo ng palay. So, pag mga time na yon around 5 or 5:30, gising na kami. Tapos, alam mo yun, yung pag pa lang ng araw, wala pang araw parang yung pa lang, yung may alam mo yun, yung paano pa lang, bukang liwayway ba yun? Yung mga ganun. Yung medyo makita mo na kahit hindi pa makita masyado yung kapa lang style yung datingan sa palayan. Tapos yun, kasi nga kailangan yun linisan yung palayan kasi nga hindi naman talaga kami sobrang may-ari ng palayan. Parang nagrenta lang din kami dun sa may-ari. So alam mo yung hirap talaga. Sobrang ramdam mo talaga yung hirap. Still wala pa rin kaming TV, wala pa rin kaming kuryente. Kaya laging nasusunog yung buhok ko pag nag-aaral ako. Medyo pala-aral na talaga ako dati pa. Hindi lang halata. So, ganun. So, nung nag-aral na ako ng high school, so nandiyan na din yung mga ibang teachers na nag-motivate sa akin, sila Sir at saka si Ma'am Didal, sila Ma'am Ignacio, uh, Ma'am Bantang, now one Ma'am Sala Meda, right? Siya na yung English teachers na talagang nag-motivate sa amin at saka sobrang higpit yung way ng teaching. Ma'am Masangkay is there, Ma'am Tidoy. So, dahil sa kanila, isa sila sa mga nagmo-motivate, lalo na yung si Ma'am Ignacio. Napakalakas ng boses, sobrang clear magturo. Kaya na sobrang na-appreciate ko talaga yung mga teachers na yon. Then, kung hirap man lang yung kung hirap
kung estado ng buhay lang nilang paghirapan, still, ganun pa din. Alam mo yun, kakatuka yung tawag doon. Yung parang kailangan mong kumilos para makakain ka. Kasi pag hindi kayo kumikilos, wala kayong makakain. So, ibig sabihin, doon kami sa palayan kumukuha ng income. So, may time pa nga na pumapasok ako sa school na alam mo yun, talagang zero money talaga. As in, wala talaga. Kasi nagbabaon kami. Kung naranasan nyo din yun, nagbabaon kami ng nasa binalot sa saging, hindi Tupperware. Kasi wala naman kaming Tupperware, kasi wala naman kaming pambili. Right? Yung mga Tupperware. So, ang ginawa ng mama ko, sobrang sobrang resourceful. Yung dahon ng saging, tapos doon nilalagay yung mga doon nilalagay yung ulam. So, alam mo yung ginamos, may ginamos pa nga dati. So, yun pa yung ulam namin, tapos tuyo, halo-halo. Kung mayroon namang isda, so magkaroon ng isda, sobrang saya na. Akala mo may celebration na. Alam mo yun, parang namimiss mo din kasi doon ka talaga natuto sa mga bagay-bagay. Tapos, doon ako kumain ng bake. Bake, yung frog. Right? Yung frog sa palayan. Diyos ko, ang galing ko kaya mo kumuha nun. Tapos magtanim sa palayan, napakahusay ko din. Lahat na yata ng gawain sa palayan, sa rice fields, sobrang husay ko. Parang doon ko na master yung mga ganong gawain. Marhen National High School, dati Marhen Vocational School, under pa siya ng Merida, tapos yung kinuha na siya sa Ormoc, Marhen National High School na siya. So, dami kong karanasan doon at saka daming fulfillment. School life is so meaningful for me kasi, alam mo yun, naging SSG officers ako, tapos naging CAT officers, right? Naging part ako ng CAT officer, which hawak yun ni Sir Dedal. Kasi pag officer ka ng CAT, so definitely may mga bagay na tinitrain kayo para maging okay. So, yan. Si Sir Dedal yun. Tapos, si Ma'am Son, napakabait. Kung naabutan nyo din yun, si Ma'am Son, yung mga taga-Marhin, pag mapanood itong video na to, sana ma-recall nyo yung mga teachers natin na sobrang bait. Kasi yung rice fields yung ground ng harap ng school. Kasi parang, paano yung school namin pa isang hilera lang. Parang ganito, pero ngayon may second floor na. Kasi sobrang na siya, na-establish na yung school. So, sobrang nice. At saka hindi siya sobrang dami kasi yung mga grade 7 kami dati, parang 3 to 4 sections lang yon. Hindi makatulad dito sa Maynila na aabot ng 12 sections, 13, yung iba nga 20 plus pa pag sobrang laki ng school. So, ganun lang yung capacity ng school namin. Kasi nga, ang konti lang ng building. Kasi pag may kaya ka, hindi ka dyan sa Marhi National High School. Pag may kaya ka, meron kaming private school, pero sa Ormoc siya. Yun yung may mga sasakyan ng mga bata. Ikawi nga, sabi ko sa inyo, yung buhay ko talaga, or buhay naming magkakapatid, talagang nasa sa palayan lang talaga, after ng klase palayan. Tapos, sabi ko nga, dahil wala kuryente, at wala kaming TV, right? Tandaan mo, wala kaming TV. So, ang hirap. Kaya nga sila, Sharon Cuneta, hindi ko kilala sila yung mga artista, nag-high school na lang ako. Makikita ko lang yung mga artista sa cover ng notebook, kaya doon ko nakilala. But yung mga palabas, hindi ako aware. Yung mag-uusap yung mga classmates ko with regards to the palabas, so medyo may kaya. Kaiba sila yung may mga kaya. Complete yung crayons, right? Ikaw, Diyos ko, kahit yung 8 pieces na crayons, yung basic, yung ganun, wala ka man lang. Kasi nga, ang target, yung pagkain talaga, yung bigas. Kahit may palayan kami, pero binibenta namin yung bigas, binibenta namin yung palay for us to have income also. So, alam mo yun, nag-rotate lang. Parang paulit-ulit na lang ng ganun yung hirap namin. So, after nung high school, pero nung nasa high school ako, yung panganay namin, kasi kami, 6, diba? 6 kami. So, yung panganay namin, nagpunta na dito sa Maynila. So, hindi ko na siya masyadong naabutan. So, yung sumunod naman, yun yung medyo, yung lalaki kasi, yung panganay babae, sumunod lalaki, tapos babae, lalaki. Ang husay nga ng papa gumawa kasi, halos, alam mo yon yung interval, sobrang galing. At saka, take note ha, wala pang contraceptive
contraceptives, right? Yung mga pills, walang ganon. Ang galing ni Papa. Hindi ko alam kung paano niya ginawa. Alam niya kung lalaki o babae yung lalabas. Oh, 'di ba? Alam niya kasi nga ito babae daw to. Ito sumunod lalaki, tapos babae, tapos lalaki, tapos babae, tapos lalaki. Tapos laging 4 years and above yung gap. Hindi siya manganganak ng 3 years yung gap. Hindi ganoon si Papa. So, yung panganay namin, itong si Bonita yung name, siya yung nagpunta dito sa yung ate ko, yung nagpunta dito sa Maynila. Kasi yung Maynila, ang tingin namin sa Maynila, pag makapunta ka dito, magkaroon ka ng magandang kinabukasan. So, ganun yung pananaw namin, magkakapatid. Kasi sobrang simple lang yung pananaw namin talaga. Pag makarating ka ng Maynila, mag-aral ka, tapos, alam mo yun, dito ka asset. So, yun yung pananaw namin. So, yung nagpunta siya dito, yung panganay namin, working student siya. Alam mo yun, nagtyaga din. Sobrang hirap, pag personal, alam mo yun, ramdam talaga. Sobrang hirap yung napagdaanan namin. So, yung panganay, siya talaga yung, alam mo yun, ramdam namin yung hirap. So, nung nagpunta siya dito, talagang pinanindigan niyang makatapos siya. Gusto talaga niya makatapos sa pag-aaral. Kasi walang iba working siya, siya sa canteen, nag-work siya sa canteen, tapos nag-aaral siya paggabi. So, work, tapos aral lang gabi. Kaya, kami magkakapatid, gusto din naming yung mga naitulong niya. Kasi nga, minsan, sa sobrang konti na nagpadala, yung pera niyang naipon dito, ipapadala pa sa province para may pandagdag sila mama. So, yun yung nangyari nung sa kapatid. Hanggang nakatapos siya ng 2 years. 2 years mo na yung natapos ng ate ko. Tapos, nag-push siya ng 4 years. So, natapos niya. Pero, sarili talaga niya yun. Alam mo yung sariling sikap mag-aral. Yung sila mama, kahit gusto nilang tumulong, pero wala di ba? Wala silang may tulong. So, ang gusto talaga na prayer lang. Alam mo yun, lagi sinasabi ni Papa, pray lang kayo, huwag kayong pabaya sa sarili niyo yun. So, dun sa prayer na yun, parang dun kami nag-hook na magkakapatid na laban lang tayo sa buhay. Ito talaga yung buhay, mahirap talaga. So, labanan natin. Kasi wala kaming kamag-anak na mayayaman. Pag may kaya naman, parang iniwasan kami kasi baka manghutang lang. Alam mo yun, mga family namin. So, talagang sariling kayod kami. Yung family ko. Kaya na-miss ko rin si Papa eh. Sobrang galing kasi noon. Kahit lasinggero yun, pero sobrang pag nag-motivate ng pagkatao, talagang sobrang idol ko, pati si Mama, lalo na si Mama. So, yun. Bottom line, nakatapos yung panganay namin. So, I'm so proud talaga. Ang course niya is BSSA, Bachelor of Secretarial Administration. Bachelor of Science in Secretarial Administration. So, sobrang saludo kami talaga. Magkakapatid. Kasi 6 kami, tapos siya lang nagpaaral sa sarili niya. So, nakatapos siya ng college. So, nung nakatapos siya ng college, kinuha niya yung pangatlo namin, si Alma. So, kinuha niya para tulungan din. So, nag-aral din to si Alma dito sa Maynila. So, pinapunta sa Maynila. So, pinapunta niya sa Maynila. Tapos, kahit may, may family na. So, sobrang bait din ni Kuya. Yung asawa ng ate ko ng panganay. So, nung nandito na sa Maynila, si Alma. So, siya naman yung nag-aral. So, hanggang, alam mo yon dito siya na nag-aral. So, ibig sabihin ng naiwan doon, si ako, tapos yung bunso na girl, at saka yung second to the last, saka yung bunso.
So ano na lang kami naiwan doon? 3. So yung isang pangalawa, di ba pangalawa yung ate ko, tapos yung pangalawa kasi siya yung parang siya yung um, hindi talaga siya sobrang focus sa pag-aaral. So, kaya ang kinuha ng ate ko si Alma kasi nga nagsabay na silang graduate ng high school. Hindi naman pwedeng dalawang yung paaralin, 'di ba? Kasi may family na din. So, ang ginawa si Alma yung kinuha, yung ate ko, yung ate Alma ko, siya yung pangatlo sa magkapatid. Siya yung pinaaral nung panganay namin. So, bottom line, nakatapos din ng course. So, ang course nung pangatlo is, yung, di ba, yung panganay ko, yung panganay namin is BSSA, Bachelor of Science in Secretarial Administration. Yung pangalawa, ito yung hindi talaga focus, kaya hindi siya nag-aral, right? So, itong pangatlo, kasi focus din naman tong ate ko, si Alma. Nakatapos siya. Di ba nakaka-proud? Naka-proud kasi natapos din niya yung course. Sobrang lang kasi dahil sa hirap yata. Kaya sabi ko sa inyo, don't give up with your dreams. Right? Always focus. So, itong si Alma, nakatapos din siya, BSA. Bachelor of Science in Accountancy. Tama ba ko? Yun yung course niya. So, natapos niya 4 years. So, imagine mo yon. So, ako yung sumunod kay Alma. Ako na yung sumunod. So, sabi ko, parang gusto ko sanang, alam mo yon, patunayan yung sarili ko. So, sana sabi ko nga ganun, sana tulungan pa rin kami. Kasi, natulungan na yung isa eh. So, parang alam mo yun, ang hirap na. So, alam niyo ba yung ginagawa ng ate ko? Siya pa rin. Sorry. Siya pa rin yung nagpaaral sa akin. So, alam mo yun, pinapunta ako dun sa Maynila. Tapos, yun, nag-aaral ako sa University of Makati. Yung logo dito ng college, University of Makati. Kasi doon ako nag-aaral. So, imagine nyo yun. Diba? 2 na kami nakatapos. Tapos, pinagtsagaan talaga. Kasi nga, of course, nandiyan na din sila Mia, na I'm so proud today sa mga achievements nila Mia, tapos si Maymay, yung anak nung ate ko, kasi nagkaanak na din sila, of course, alam yung family na din. So, I'm so proud din sa mga anak nila, kasi sobrang achievers, right? Lalo na si Mia, nasa GMA today, and then, of course, alam mo yun, cum laude, sobrang ma-appreciate mo. So, nung si Dinay na, yung nag-aral, so, pinaaral namin sa Maynila. So, nakatapos na, yung panganay, of course, tapos na talaga yun kasi siya nagpaaral sa amin. Nag-work na din siya, tapos si Alma, natapos na, Bachelor of Science in Accountancy, right? Tapos ako, Bachelor of Secondary Education, major in English. Tapos si Dinay, nakatapos na din. Imagine yun, BSOM, Bachelor of Science in Office Management. So, yung pang bunso namin, pero bago pa namin kinuha yung bunso, naalala namin of course yung pangalawa. Yung pangalawa namin, talagang gusto na lagi namin makatapos din. Kasi, alam mo yun, maawa ka din. Tapos, baka kung nanood siya ng video na to, sana hindi niya isipin na pinabayaan siya. Kasi, in-enroll din namin siya ng Bachelor of Science in Criminology kasi gusto magpulis noon. Kaso nga lang parang naano talaga siya na napabarkada. So, hindi talaga siya, alam mo yun, na-monitor ng maayos. So, nag-enroll siya ng BS, yung Criminology, doon sa Santo Niño, sa private school din sa Ormoc. So, pero hindi siya nakapunta ng Maynila. Hanggang doon lang siya kasi nga, yung may mga factor na to be considered kasi. So, alam mo yun, doon siya. Pero pinaaral siya. Kaso nga lang, may mga tendency, may mga, alam mo yun, may mga factor na na kailangan i-give up din na din niya yung pag-aaral niya. So, bottom line, yung pangalawa hindi nakatapos. So, hanggang second year college lang siya ng Bachelor of Science in Criminology. So, ang next namin ginawa is kunin yung bunso. So, yung bunso na si June, siya yung ngayon, nasa estado ng naghanap ng work kasi nga pa lang siya,
Pero tapos na siya. Ang course na is, of course, pinapaaral namin. Nagtulungan na kaming buong family kay sa bunso. So, alam ko nahirapan din yung bunso namin sa pag-aaral. Kasi, malilito siya kung sino yung hingian niya. Kasi, alam mo yun, nagkaroon na din mga family, yung ganon. So, nagkalito. So, bottom line, at least, dapat, ano na din siya, napaka-swerte na din niya kasi ang dami na din nakatapos. So, natapos niya is Bachelor of Science in Marine Transportation. So, alam mo yun, can you imagine yung sa hirap ng buhay na pinagdaanan namin? 5 kaming nakatapos, right? So, yung panganay, Bachelor of Science in Secretarial Administration, BSSA. Tapos yung pangatlo na si Alma, which is Bachelor of Science in Accountancy. Tapos ako, Bachelor of Secondary Education, major in English, kaya teacher ako. Tapos, yung sumunod sa akin na si Dinay, nasa ano siya ngayon sa PNB, which is Bachelor of Science in Office Management, right? Sobrang proud din ako nito kasi cum laude din siya. And then, itong bunso is Bachelor of Science in Marine Transportation. So, yun. Tapos, nung nag-ano na si ate ko, yung si Bonita, si ate Bonita ko, yung nag-ano na siya, nag-focus na siya sa pagtuturo kasi kumuha siya ng education units. Ano imagine, naging, ano pa siya, graduate siya ng masters, right? Ng masteral. So, nakatapos din siya ng Masters of Education, right? Nakalimutan ko yung major. Administration Supervision yata. So, nakalimutan ko yung major pero nakatapos na siya. At saka ako din. So, kaya ginawa ko tong vlog na to kasi gusto kong yung nakapanood na ma-inspired dun sa sitwasyon namin sa buhay. Na hindi lang hirap, hindi pala hadlang yung paghihirap. Alam mo yun, na para makatapos ka. So, whatever your plans in life, as long as you do have a power, and then may taong maniwala sa'yo talaga with regards to your problems and, alam mo yun, ambition mo sa buhay. So, welcome. Dito na tayo sa college day. So, again, dyan ako nag-aaral sa University of Makati. So, dito, with the help of my sister, si Bonita pa din siya. Siya pa rin nagpaaral, right? Nagsusupport, right? Lahat ng pangailangan. Siya pa rin yung kasi yung ate ko si Alma, naghanap na ng work, right? Para makatulong din sa family. So, hindi pa yung nag-asawa. Ay, sorry. Nabusog ako sa kaiyak yata. So, yun, si Alma nakatapos na. So, ako naman. So, after ko, bottom line, right? Bottom line, nung ako din. So, alam, pagigihan mo din kasi sobrang hirap na napagdaanan mo. So, laging nagka-flashback yung yung hirap na napagdaanan namin as a family. So, kailangan talaga maging strong ka. So, nung time na nag-aral na ako, first, alam mo yun, kayod ka din para mag-aral. Then, bottom line, natapos ko din yung course ko. So, alam mo yun, 3 na kami. So, imagine mo yun, yung walang-wala kayo. Yung as in, walang-wala. Alam, yung sobrang hirap nyo. Kaya our guardian angel talaga yung panganay namin. Kasi kung wala siya, di siya nagtsaga. Alright, hindi kami makatapos. So, natapos ko is Bachelor of Secondary Education, major in English. So, kaya ako ngayon, naging teacher because sa ate ko. So, alam mo yun, sobrang nakaka-proud. Ang arte, no? Pero, sana kayo, pag nasa na kayo, kapit na kayo, at saka sobrang hirap na napagdaanan nyo, ma-realize mo, at saka sana makuha na nyo to kasi still, imagine mo yung mga hirap na pagdaanan kasi of course may family ng ate ko, so super tight talaga yung budget din. So nung nagka-work na ako, yung bunso namin, itong si Dinilda, right, yung name, di ba yung second to the bunso, kaya kawawa din silang mama kasi nandun sa province sila, tapos lahat kami dito nagpuntahan sa Maynila kasi tingin nga namin dito, parang alam mo yun, parang ito yung buhay talaga na
makapag-save sa amin for kasi nandito na yung ate ko para siya na yung foundation. Yung ginawa namin si itong Dinay, yung sumunod, yung younger sa akin na girl, siya naman yung pinaaral nung ate ko pa din. Imagine ko yun, yung ate ko. Kaya sobrang of course, tulong-tulong na din ako at saka yung si Alma, tulong-tulong na din kami magkapatid. Kaya doon talaga nag-build up ng closeness namin sa magkakapatid because of our parents, sila mama at si papa, kasi sila yung sila yung, kung wala sila, so alam mo yun, wala ding nangyayari sa amin. Kasi sila yung guidance. Pag tinatawagan namin, laging sila sabi, kaya nyo yan. Alam mo yun, sila yung nag-motivate. Kaya nga, ang hirap pag hindi kayo buo yung family niyo. Kaya dapat talaga yung parents andyan to support at guide you kahit walang pera involved, kahit hindi about pera, yung pagmamahal. Feel ko yun talaga yung foundation sa amin, yung nandun yung pagmamahal, kasi yung attachment namin sa isa't isa. So, back tayo sa masayang buhay. So, nung nagtuturo na ako, nabigyan tayo ng pagkataon to go to Sogang University, right? So, nakapunta tayo ng Korea, sa South Korea. It's for free, so thank you so much, DepEd. Ganun, nakakatuwa na binigyan tayo ng pagkakataon ng ganon. So, we are staying there for a month, right? Because of the training of the PFL program, the special program in foreign language. So, yun, nakarating tayo doon ng libre because of this work. So, kung mahal mo talaga yung trabaho mo, especially yung pagtuturo, so may mga advantage and privileges kayong matatanggap. So, dito ko rin naranasan yung pagpunta ng Cebu na it's for free also, right? Because of the Korean program. So, thank you so much for that sa Korean Embassy at saka sa KCC, Korean Cultural Center, for this opportunity, and definitely yung sa school nyo, right? At saka sa SDO Pasay, kasi dyan ako nag-work sa SDO Pasay, especially sa Kalayaan National High School, sa mga co-teachers ko dyan. Baka naman. So, yun, yung mga co-teachers ko na, alam mo yun, sobrang proud ako talaga. At saka, especially yung mga English department, kasi nandyan tayo sa English department. So, ganun lang yung description natin with regards to that. And of course, sa family ko. Sobrang, alam mo yun, sobrang masaya ako dun sa family kasi sila yung ko talaga, yung asawa ko at saka yung dalawang kong anak, kasi sila yung very supportive sa lahat ng bagay. So, nandyan yung panganay na, alam mo yun, medyo matagal tayong malayo. So, still, nandyan sila. At saka yung wifey ko na, alam mo yun, sobrang umintindi sa'yo kung ano yung mga hilig mo, ganyan. Kasi, tulad nito, mga ganito, support siya, pero ayaw nilang magpakita, kaya talagang hindi ko na masyadong pinapakita mo sa mga videos, yung yung baby ko, at saka itong asawa ko kasi ayaw niya, kaya alam mo yun, kung napansin nyo sa Facebook ko, hindi ko masyadong nilalagay sila kasi masyadong mahiyain. So, the next one, yung naman yung life natin sa NPC. So, ang tagal kong aral ng masters ko. Can you imagine ha? Alam ko hindi kayo maniwala na halos lampas 10 taon kong in-enroll. Imagine mo yon, may umabot na sa point na nag-refresh na ako dun sa masters ko bago ko natapos siya. So, thank you so much, National Teachers College. Nagsawa din kayo at pinag-graduate din ako. So, yung sabihin, sobrang dami na kasi. Alam mo yun, hindi ko matapos-tapos kasi una, nag-enroll ako sa NPC, hindi pa ako nagtuturo. So, ibig sabihin, nasa Mrs. Fields Coffee Cafe, right? So, nandoon pa ako
Kasi after kong nag-graduate, hindi ako agad nagtuturo ng private schools, ganon. Kasi nasa isip ko, gusto ko muna dito sa sa corporate world, mga ganon. So, gusto ko muna mga coffee shop, mga ganon, yung work na ah, yung mga style ng work. So, doon muna ako. Kahit teacher ako, pero doon pa rin ako. Doon muna ako. Alam mo yung gano'n, hindi ko pa talaga priority magturo. So, while nandun ako sa corporate world na yun, nag-enroll ako ng master's. So, dyan ako agad nag-enroll sa National Teachers College. So, after nung nandun ako sa National Teachers College, di ba nag-enroll na ako doon? Working pa rin ako sa Mrs. Fields Coffee Cafe. Then, after that one, nalipat ako kasi alam mo nag-resign ako doon sa sa Mrs. Fields. Suminto ako doon. Nagpunta naman ako kasi nga nag-sub ako kay Ma'am Luz Kalimbas ng English teacher doon sa Kalayaan. So, nung nag-sub ako doon, yun na yung start or training ground ko sa pagtuturo talaga kasi hindi pa ako nagtuturo. While waiting kasi yun, kaya nandyan ako sa Mrs. Fields kasi while waiting for the board exam. At saka nag-review muna ako ng board exam. So, nandoon din yan, yung plan. So, nung nakapasa na ako, nagsab ako kay Ma'am Luz Kalimbas, yung isang co-teacher ko na, alam mo yon sobrang mentor ko ngayon sa pagtuturo din. Kasi ang husay in terms of leadership at saka teaching na din. Sobrang galing. Tapos, nung after noon, nasa ako, sa tawag nito, Chris Sports as assistant supervisor. Kasi nga sabi ko nga ayoko muna magturo, right? So at saka yung kay Ma'am Luz kasi, of course bumalik na siya kaya wala na naman yung turo. So nag-apply ako for assistant supervisor sa Chris Sports. So doon ako while waiting din sa ranking sa public school. Kaya hindi ako nag-private school, diretso ako doon sa public school. So, nung nasa public school na ako, yun na, kumuha na ako ng permit to study, ganyan. Hanggang ngayon, thank you so much at tatapos natin yun. At saka, lalo na sa National Teachers College, na lalo na yun sa panelist nung nag-defense ako, sila Dr. Javier. Do not forget to subscribe Dr. Javier, right? Dr. Debbie Javier. Meron siyang vlog din. So, please subscribe din kay Dr. Javier. And then, kay Dr. Martin, sobrang attached ako kay Dr. Martin kasi si Dr. Martin siya yung advisor ko sa research. So, siya yung talagang tutok na tutok sa akin in terms of the research. So, thank you so much, Dr. Martin, right? Dr. Romeo Martin sa National Teachers College. Sir, sobrang saludo po ako sa inyo talaga. At saka sobrang nagpapasalamat ako sa pag-guide nyo para matapos. And of course, yung dalawa kong president sa Dramaturge, Jay and Kenneth, alam ko, at saka buong Dramaturge team na sobrang support for everything, right? Yung performance ng Dramaturge, saka alam mo yun, mga personal attachment ko sa kanila. Okay? So that's it. Yan yung buhay natin. So sana na-motivate kayo. Ito yung sa last phase nito, sa last part nitong video na to. So nandoon yung mga courses ng mga kapatid ko. So alam mo yun, sobrang proud ako sa kanila. Pasensya na dun sa iyak factor ko dito sa video na to kasi sobrang nadala lang ako. Ganun yata talaga pag sobrang close yung talaga yung family, tapos nandun yung bonding nyo, at saka pag talaga yung panganay namin talaga, siya talaga yung sobrang namin, leader kumbaga. So kami yung mga alam mo yon, kami yung kung may walang problema kung suggestion lang. So very open yon, at saka sa sobrang na nga, yung sobrang pulido ng family. So idol ko na nga tong family namin kasi sa sobrang alam mo yon, nag-start kayo from the talaga, from nothing. So yung mother ko, lagi nanood sa video ko. Ma, thank you so much, ma. Right? I love you. At saka, hindi ko nga lagi sinasabi kay mama. yung yung word ng I love. Kasi hindi kami, sobrang expressive, right? Na mahal namin isa't isa. Pero of course, always paramdam lang yan. Kasi parang nakornihan ka. Or dahil yata sa sa culture, right? Na ang bilis kong umiyak. Kasi of course, my mother is always there. Lagi siyang paalala. Yan yata yung or ganoon talaga yung role ng mga magulang, 'di ba? Always remind us pag nagawi kay sa sa hindi na tamang landas. So
Ma, thank you sa support lagi. And then, sa lahat ng nagsusubscribe, thank you so much for that. Don't worry, right? I will share this one to inspire others na tulad ko ng naranasan sa buhay na up to now, right, na medyo nakaluwag-luwag na tayo ng konti. Ibig sabihin, hindi na yung sobra. Sa dati kung wala kaming kuryente, so of course now, nagkaroon na tayo, so okay na. Wala na tayong problema doon. Again, thank you for watching. Do not forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Nagkabulalo pa eh. And hit the notification bell. God bless everyone. God bless. Goodbye.